watay-watay na. So tinanggal na namin yung itsura. Papunta dito. Ito na ang gugtong niya. Ito na. Talagang ano, putol-putol na yung wire, hindi ko maintindihan kung saan dito yung ano, sa ICM to. So ayan na, nilagyan natin ng gasket all para temporary na sak. Yun, meron. Okay, start! Check natin. Ayun. So yun lang guys, kita na natin yung sistema. Talagang marami akong okay, Ford Focus. So hinila na guys. Tignan natin, ayan na daw umandar to. Ayan o. Kita na naman, medyo mabaho na yung loob. Kinalkal na yung loob-looban nito. Ito naman yung itsura. Talagang pigado na. Okay, simulan na natin. Let's start. So halatang pinaglumaan na siya guys. Dahil tingnan nyo naman tong dito ka bubukas. Mabuksan mo tong okay. Wow, ganda ng makina. Bagong ano, kita na bagong andar. So ayan, may battery ba to? Tinanggal yung battery. So ayan yung ano, sobrang linis. AGR. May daga na. Parang daming iwi. Tain na ng daga. So linisin muna natin para isang tira lang. Parang nabahaan to, no? Uy, ano nagilaga? Parang nabahaan to. Nabawas ilaga eh. Baho. Sige, so isa-isay natin to guys. Ang maganda nito. Samahan niyo ako sa basic pointers. Let's go. Guys, so may lumalabas talaga mga ibang code pero wala problema yan, battery ano. Okay, so in-undergo ko na ng engine scan guys. Ang problema 20 ang lumalabas na fault code. So hindi natin maisa-isa dahil sobrang dami. At saka yung ano, yung ECM nito ay kailangan ng naghahanap ng isa pang high-end engine scanner. So nag-order pa ako guys. Abangan nyo yung part 2 ng video na to kung paano natin to i-engine scan. Okay? So medyo ano, medyo groggy talaga unit guys dahil talagang pinagkahuyan na yung mga wiring system ito, tsaka narat attack siya. So malaki ang problema. So tara, isa-isahin natin. Let's go. Ayaw mandar. So i-diagnose muna namin yung ano. Tatanggalin natin yung starter. Tapos yung linya ng starter papunta doon sa mechanism. Problema, kinahuyan yung fuse. So medyo mahirapan tayo. So sige lang, try natin kung ano magagawa natin dito. Balik tayo mamaya guys. Ano, okay ka lang dyan Brad? Yung mic starter. Matipin yung surat ko ako. Okay, so check mo natin. Okay na, ako na. 12 volts, okay. So positive lang to guys, positive na to supply. Kailangan meron 12 volts. So meron. Okay. Supply yan. Kaya sila pati dito sa injector. Ayun. So meron to. Lilinisan lang natin to. Start to tanggalin. Ayun. So meron siya. Okay. Tanggal sa guntik balik po. So ang gagawin natin, may reading yung ano from ECM, okay siya. Supply. Kasi dalawa lang naman yan eh. So pag dalawa yan, ibig sabihin yan 12 volt supply, tapos yung isa na mapunta ng ECM. So siya yung magbibigay ng ano dito, pinaka-sender niya. Oo. Tapos meron din dito. So ang gagawin natin, tatanggalin muna namin yan lahat. Pati itong ano, tanggalin to. Check natin yung injector niya. Tsaka yung ano,
Yung, ito yung ano, Independent ko eh. independent coil yan. So check natin yan, tapos tingnan natin kung ano mangyayari dyan. Tingnan natin kung may fluid, may fuel. Okay, so sige, yun lang muna yung ano, abangan nyo muna yung ano nito, kung papanda rin. Okay, sige. Okay, so ang gagawin natin muna ng steps, itatanggalin natin yung battery para magpalitan ng battery dahil may hinang ikot niya. So ang problema, ito guys, ayan, maluwag to ano, starter to eh. Ayan o, starter. So ito yung location. So anong nangyari ganito, maluwag ito. Ayun, ang ginawa ko, tinusok ko lang, ginanon ko para ano yan, yung ano ko, pinatumba ko ng konti yung terminal para lumapat dito. Ngayon lumapat na siya pag start na namin, wala lang battery. So mamaya papatay ng battery, tapos i-start natin para makita nyo talaga yung actual. So ano to, basic pointers kung paano yung troubleshoot. Pero bago ito troubleshoot na lahat, ang gagawin namin, kay nag-start na siya kanina eh, pero hindi lang siya nakatuloy-tuloy doon do. Kita nyo naman, nagawa na kami ng direct. So ang gawin namin, tatanggalin na namin tong ano, injector, pati yung independent coil nya, kasi nga ang problema namin is yung kanyang ano, yung kanyang injector, may mga code na doon lumabas, ibig sabihin sobra ng dumi. So kailangan linisan. Okay? Tapos ito namang ano, yung common rail, malalaman natin yan kung may pressure pa o wala, kasi yung pump niya may issue din yun. So medyo marami-rami yung mga sakit guys. Okay, so sige, linisan muna namin ito, tapos balik tayo. Okay, basag oh. Okay, city. Basag oh. Agoy. Uy, tol? Sige. Daw. Tol. Tura. Ano, mabuak mo na eh. Paulan nakuha eh. So basag yung ano niya, Magnet. okay. So ang problema rin guys, yung kanyang part ng starter ayaw maglabas ng positive. So check natin yung loob ng kanyang ano, sakyan. So i-start natin. So pasok ko susi. So ayaw talaga mag-start, ayaw talaga mag-open ng engine. So may problema talaga yung electrical system. So tara, check pa natin. Okay, so may medyo major problem ang troubleshoot nito, sapagkat napakalaki ng damage ng electrical system dahil nag-undergo ang unit ng rat attack. So ang gagawin natin is tawag niya na i-open natin yung intake manifold, tatanggalin natin yung main harness, and then magbabaybay tayo ng wire sa wire. Okay, from fuse box hanggang dun sa loob, pati din mismo sa kanyang main harness guys. Guys, pag magtatanggal kayo nito at magkakabit kayo nito, ito sa pag mga focus, meron siya nakasabit na ganito. So kailangan mo munang luwagan yan ng 17 bago mo ito matatanggal, itong kanyang intake manifold. Kasi ito yung sumasabit doon. So release mo lang yan, tapos konting ligwat-ligwat o konting kapig, matatanggal din yan. Okay, para matanggal mo yung buong intake manifold. So yun ang mga basic pointers. Okay, so natanggalan natin yung intake manifold. Ayan na guys. So ang problema talagang medyo heavy na. Hindi na siya ordinary na minor problem, talagang super major problem na to, sapagkat yung kanyang ilalim narat attack din. So malaki-laki ang trabaho to guys. So isa-isahin ko na lang ito, hindi ko mabidyoan ang step by step, pero maganda makuha nyo lang yung problema at makuha nyo yung punto by punto. So ang problema nito, pati yung kanyang fuse system nadamay na rin, kaya nagkaroon ng short circuit, nagkasira-sira yung kanyang electrical system. So malaking trabaho to guys. Okay, so mabaybayin natin ngayon guys yung pinaka main problema nito,
makikita talaga yung fuse box talagang pati yung isang wire dito in-action na ng short circuit na sunog na siya, kaya hindi mo makikita kung hindi mo tatanggalin tong intake manifold. So talagang napakalaking trabaho kung hindi medyo wala kang alam sa electronics at saka electrical system, mga ngapa-ngapa ka talaga guys. So yun ang problema nito. So pati itong kanyang fuse box talagang apektado yung supply ng kanyang ground papunta doon sa ECM, and then yung kanyang starter ay hindi talaga gagana. So yun ang problema mga guys, hindi talaga magfa-function yung starter mo sapagkat yung ground ay may issue. So yun ang problema, yung kanyang ground dahil na rat attack ito. So ang gagawin natin, isa-isahin natin and then check natin uli yung wiring. So para makita natin yung talaga yung main problem kung bakit saan nagmumula yung problema. Okay, solenoid. Okay, and then ito naman yung ground magmumula naman sa ECM. Ang problema, wala siyang ground. So yun ang sakit sa ulo. Okay, so ikabit muna natin. Problema, nalaman na natin. Tapos muna konti, check natin kung ano mangyayari. Okay, at least meron kayo makikita ng basic pointers kung ano yung dapat nyong gawin step by step. Although mahirap man siyang ipaliwanag, hindi siya magawa ng mga 3 minutes, 5 minutes. Mahalaga makuha nyo kung paano natin tinira. Yun ang pinakamahalaga dito guys, kasi once na malaman nyo yung step by step na tutorial, kahit paano magkakaroon kayo ng idea kung ano yung mga gagawin yung move, especially sa mga nagdi-DIY. Okay po, sige, balik ako guys pag nakakabit na natin. Okay, so ayan na guys, nakakabit na natin yung yung intake manifold at yung electrical system. So kinabit ko na rin para magda-diagnose man tayo ng mag-engine scan tayo. Ito hindi sa kanyang battery yan, pero yan ang muna lalagyan natin din para yung battery nya. Okay, so dito tayo sa sa loob. Ayan. Okay, so ang ginawa ko muna, binaklas ko muna yung mga lahat na nakasabit dito sa sa kanyang DLC connector. Ayan, tingnan nyo naman merong sinabit dito. So di natin alam kung anong purpose nito, kung ano to. Ito ang mahirap guys sa mga tingnan nyo yung mga sistemang ginawa ko. Ayan o. So ito, to siya, push button to. Dito kumuha ng positive, hindi gumawa ng sariling linya. So kaya kayo hindi naman naglalahat. Ingat kayo sa mga nagkakabit ng mga gadget, kasi kung kahit saan lang sila kumukuha ng mga wire. Okay, basta positive. Isipin mo pinaka-importante bagay diyan siya kumuha ng ng wire na positive. So ang gagawin, natanggalin natin 'yan. So i-condemn natin yan. Oh, tingnan mo dito pa sa kumuha ng positive. So ano nito, accessories to. Punta lang dun. So wala, nag-condemn na natin yan. Mahalaga makumandar lang to. So ganyan lang muna siya. Okay, so diagnose muna tayo guys para para makita natin. Okay, so ayan na, babakbakan natin to guys. Ang niya yun mga fuses. So ang gagawin natin yan, isa-isa natin yan pag tignan natin kung yung bakit walang ground yung kanyang supply mula sa computer papunta doon sa relay. So ngayon isa-isahin ko to dito para makita natin yung problema. Okay, so isa-isahin ko muna lahat ng ground dyan, tsaka positive. Kung may putol, papalitan natin. Tapos pag ganun pa rin, pag puputok siya, ibig sabihin may problema yung wiring. So to, mawasakin natin to, babak kasi natin buo yan. Okay, so sige, balik ako pag na ko na, at least makuha nyo na yung basic pointers kung ano yung problema, paano tinitira isa-isa. Okay, so sige. Okay, so gumawa ko ng improvise. Yan, needle siya, may nabibili sa Shopee nito. Tapos naka-connect dun sa connector ko naman ng tester natin. Okay, so yan, check natin to guys. Ayan tingnan nyo yung ayan. So ground pag kulay green, rabo pag green ibig sabihin ground yan. So dapat yan meron siyang connection. So ground din yan, ground positive to. Yan pula, tama, 12 volts. So ayan, pula. So naka-on dapat ang susi yun, meron.
Okay, so after natin na mag-troubleshoot dito sa area ng kanyang loob ng kanyang fuse box. So walang ground, ibig sabihin may problema yung kanyang circuit either sa fuel system ng ground, nagkaroon ng open circuit o putol yung wire. So ang gagawin natin guys ay kakabit ko muna uli yung kanyang fuse relay dun sa labas, and then pagkatapos babaybayin naman natin yung kanyang wiring doon naman sa kanyang papuntang fuse sa kanyang tawag niya na fuel system. So, doon naman tayo mag-focus guys para makita niyo naman kung ano yung main problem to. So tara. Okay, so nabalik ko na guys yung fuse box, and then tinanggal ko muna temporarily yung kanyang battery para ma-check natin yung mismong main harness. Ginawa ko kasi dito yung continuity, chinek ko na, so may problema talaga dun sa mismo sa my fuel system. So tara, check natin. So punta tayo sa fuel system guys para makita natin. Tara. Okay, ayan, kita nyo naman yung pagkakayari talagang putol-putol na yung wire, hindi mo maintindihan kung saan dito yung sa ACM to. 12 volts sender, ground, 4 na terminal to sa gauge. So marami yan, sigurado ang ground ito automatic, itong green, tapos sender sa floater. Okay, so ito naman positive, so 4 na ground. So kailangan natin ng konting diagnose pa. So ayusin ko muna yung wire, yung pagkakayari ng wire, especially yung sakit. Tatanggalin to para maayos ko muna yung wire bago natin i-tester. Sige. Okay, so tinanggal ko na guys. Ang gawin natin, repair natin. So makikita nyo guys, talagang yung sakit hindi talaga mapakinabangan dahil nasagad talaga yung putol ng bawat wire. So ang gagawin ko sistema is ikakabit ko na lang yung tatanggalin ko yung pin, and then ikakabit ko yung wire. Mahalaga yung pin mabuo. So makikita nyo naman talaga na talagang magrugi talaga yung repair nito guys. So check natin guys, balik ako pag makabit ko na yung sistema. Okay, so gumawa na ako temporary na na sakit. Mahalaga ito, yan, masalpak siya doon. Okay, so ito temporary lang to guys kasi bibili tayo ng panibagong sakit ito. Ang mahalaga makabit ko lang muna para matest na natin kung under ba o hindi. Okay, so medyo mahirap kasi hanapin yung assembly nito, medyo mahal, masakit sa ulo. Sige, ikakabit ko muna ito guys, and then go na tayo. Fire tayo ng gawa tayo ng temporary na sakit natin dahil sira yung kanyang sakit. So ayan, so putol-putol na to, especially yung dito yung kanyang filament, talagang terminal filament putol-putol na guys, kaya mahina na yung kapit. So ito open circuit, ayan, ito open circuit. Ayan. Okay, so try natin kung magana ba yung ginawa natin. So ayan na, nilagyan natin ng gasket all para temporary na sakit niya, parang temporary, permanent na ito guys, para hindi na matanggal yung tapos lalagyan pa natin ng pampatibay. Okay, para mas lalong hindi siya, para safety talaga siya. Lagyan natin ng main harness. Okay, so at least nakuha na natin yung remedy para sa wiring guys. So ang mahalaga nito, walang putol-putol. Yung nakaraan grabe putol-putol to, so kailangan silyado. Okay, so yun ang mga technique. Okay, so ayan na guys, na final na natin yung pump, yung harness nakabit na natin, at saka yung kanyang tawag yan, nilagay ko na rin ng tali ng ganito, bali permanente na yan guys, kasi wala tayong makita tawag niyan, yung kanyang sakit talaga, kaya ginawa ko na lang imbis nga temporary. So ganito yung forma niya. Okay, so ang gawin natin, papandarin na natin yung papandarin, i-on position natin yung susi para malaman natin kung gumagana ba ito. Balikan natin guys kung kumusta, kung gagana ba itong fuel pump nya. Okay, so sige, punta tayo doon guys, on natin yung susi, on natin. So kagulo pa yan guys. Okay, so on natin, position on. Okay, papakiramdaman natin yung yung kanyang bomba sa likod kung gumagana ba. Okay, okay na yung niya guys, yung tangke may vibrate na, naririnig nyo, ibig sabihin gumagana na yung yung pump sa ilalim. So okay na siya, kasi nilagyan na natin ng wire, yung sakit nya natin, tawag niya na ginawa din na paraan.
Okay, so okay na siya. Sa pakiramdam nyo, mabuti yung tunog ng pump. Gumagana na siya. So ibig sabihin, may pressure na siya sa loob. Okay, so then tanggalin na natin yung kanyang common rail system. So makikita natin dito kung ano yung pressure na lalabas, kung meron ba siya o wala. Okay, so pero bago natin tanggalin guys, chinek ko na yung mismong kanyang independent coil. May spark plug naman na kuryente na lumalabas. So positive na tayo sa electrical ng kuryente ng spark plug. Okay na yun. So sa fuel system man tayo. So check natin guys yung dashboard. I-on natin yung susi para makita natin kung ano. Check natin, i-on natin yung susi guys, para check natin kung may pressure na ba rito. Yep. On position, yun, nawala. So check natin. Yun, meron. Kita nyo, ang lakas ng ano. Ibig sabihin meron ng pressurized na yung ano, yung common rail. So off na natin na makina guys. Okay, off na natin yung engine. Okay, ibig sabihin meron ng may pompa na. Sige, kabit ko muna tapos balik tayo. Okay, so abangan nyo yung next tutorial natin guys about naman dito sa full tutorial ng engine scan, kung paano ko in-scan yung unit na ito. Medyo mababa kasi yung video natin ngayon guys. Sa part 2 ko na ito ipapakita kung ano yung ginawa kong proseso, paano ko siya natanggal at napaandar. Okay, dahil sa laki ng trabaho natin, sa laki ng damage ng makina, so hindi talaga may iwasan na lalabas yung immobilizer dahil nga nagkakaroon ng problema yung wiring electrical system niya. Okay, so abangan nyo guys kung paano ko inisa-isa yung problema niyan at paano ko nakuha. So yun ang magandang bentahe. So kailangan talaga mag-undergo ng engine scanning after nyo may kabit lahat ng system, sapagkat electronics yung unit. So hindi siya aandar pag wala talagang guide na ano yung tutumbukin mo pagdating sa ECM. Although nakuha na natin yung mga electrical, na-address na natin, pero yung yung sa kanyang immobilizer guys, yung kanyang pag-program, pag-resetting, pag-relearn, so kailangan na makuha nyo yung punto by punto na yun. So abangan nyo yun guys sa aking next tawag yan vlog. Okay, so mahalaga makita nyo yung punto by punto kung paano ko siya tinira manually. Okay, so padarin natin guys, check na natin kung after nito kung ano mangyayari sa makina. So tara, on natin susi. Okay, start. Check natin. Ayun. So yun lang guys, kita na natin yung sistema. Talagang marami akong ginawang paraan. So ayun, okay na siya. So babalik na namin yan, tapos okay na, paka na, putas na pang bulsa ng may-ari nito, ang ating Brador. Shout out Brad. Ay, shout out. Ito na, panapaanda na namin ang Ford Focus. Nakuha na namin yung yung talagang problema niya. Okay, so yun lang. So maraming salamat. Shout out sa ating lahat, sa lahat ng mga kapwa ko mekaniko, sa lahat ng mga YouTube content creator. So medyo mahirap man to, pero at least nakita natin kung paano yung basic pointers, paano titirahin. So please subscribe to the YouTube channel, comment lang kayo down below, and then I will reply anytime, anywhere. Okay, so subscribe to the YouTube channel. Bye bye and God bless. See you. Okay. Alright. Da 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 da.